ngayon, mamimili ko ng gagamitin ko para sa paggawa ng Fudgee Bar ice cream cake. Yon. So, this past few years, medyo nahilig akong gumawa ng mga kung anong dessert na nakikita ko sa YouTube. Ginagaya ko lang. So, yon, tatry natin naman itong nakita ko nitong latest na Fudgee Bar cake. So, may na ako na ingredients.